kasi under treatment po siya, which is peritoneal dialysis po. Yun po talaga yung pinaka-way po muna ngayon while waiting po sa sa kidney transplant po niya. Nasabihan po kami ng doktor na mahirap pong ipilit namin yung kidney transplant kasi baka po biglang bigay po yung puso. Mula sa ating satellite office sa Kongreso, isang ina nagmula sa Cavite ay personal na dumulog sa ating tanggapan para humingi ng tulong sa gamutan ng kanyang 11 taong gulang na anak na 3 taon nang lumalaban sa sakit na stage 5 chronic kidney disease. Kamusta na ang kalagayan ngayon ng iyong anak na si Sak? Sa ngayon po okay naman po siya, sir. Opo, maaari ba namin na maitanong anong naging sintomas para ma-diagnose po siya ng sakit na CKD sa murang edad nito? Bali, nung March 2022 po siya na-diagnose, sir. Opo. 8 years old pa lang po siya noon. So, nag-try po kami na maggamutan. Baka sakali pong kaya pa ng gamutan. Kasi lang po, ang nirefer po talaga sa amin ng doktor is dialysis na po talaga. Opo, Kasi stage 5 na po agad yung sakit niya nung nalaman po namin. Opo. Bakit? Ano ma'am yung nararanasan or nagiging epekto po sa anak nyo nitong sakit niya, ma'am? Nung una po, sir, nagkaroon po siya ng mga allergies na hindi po talaga siya gumagaling hanggang sa nagtubig-tubig at saka doon na po siya nagmanas. Opo. Sa ngayon, ma'am, sino po yung nagtutustos po sa gamutan niya sa loob ng 3 taon po, ma'am? Bali, kami po dati mag-asawa, OFW po kami. So nag-decide po kami na umuwi na lang po ng Pilipinas kasi nung una po hindi ako pinayagan ng amo ko kaya nauna po siyang umuwi. Dito na po siya nagtrabaho. Tapos nung nakauwi na po ako na natapos na yung kontrata ko, ako na po yung nag-aalaga sa anak ko. Opo. So ngayon, Bali, ma'am, yung mister ko na lang po yung nagpro-provide. So may mga tulong naman po minsan sa family niya, sa family ko, yun po. opo. So ibig sabihin ngayon, ma'am, is ikaw talaga yung full-time na nag-aalaga dito sa anak nyo, ma'am, na si Sak at yung asawa mo na lang yung nagtatrabaho. Sumasapat naman po ba yung kinikita ng mister nyo, ma'am, sa pang-araw-araw nyo, especially na meron na gamutan itong anak nyong si Sak? Sa totoo lang po, sir, hindi po talaga nagkakasya kasi minimum wage earner lang po yung asawa ko. Kaya hindi po talaga sapat. Kailangan lang po talaga namin tipirin kung ano man po yung kaya namin i-provide para po sa pang-araw-araw at sa gamutan po ng anak ko. Opo. Ito po bang, ma'am, na si Sak ay nag-iisa niyong anak? Hindi po, may ate pa po siya na nag-aaral po. Nag-aaral. O, kamusta na, ma'am, ngayon na speaking sa pag-aaral? Kamusta na yung pag-aaral ni Sak ngayon na dumara na siya ng sakit? Bali, modular po kasi siya, sir, pero dahil nga po sa minsan palaging admit, meron po yung 3 months, 2 months, naka-admit po siya, ilang araw lang uuwi, babalik po agad. Kaya parang hindi na rin po, yung pag-aaral niya, hindi na rin po talaga niya napagtutuunan ng pansin masyado ngayon. Opo. Opo. Magandang hapon po, Nanay Rose Ann. Magandang hapon po, ma'am. Opo. Si Mr. po, kumusta? Ano po yung hanap buhay niya? Okay lang naman po, ma'am. Bali, utility hotel po siya, ma'am. Sa isang hotel siya nagtatrabaho. Yun po, yung sahod po, pinagkakasya po namin. Kaya kung ano po yung mga programa na pwede po namin lapitan, yun po talaga yung ginagawa namin. Kailangan lang po talaga ng sipag at saka para makahanap po ng tulong. Para po ma-provide namin lahat po yung pangangailangan ng anak po namin. Opo. Si Sak ay merong CKD stage 5. Yes po. Opo. Ano po yung sabi ng doktor patungkol po dito sa kalagayan po ni Sak? Bali, ngayon po kasi under treatment po siya, which is peritoneal dialysis po. Yun po talaga yung pinaka-way po muna ngayon while waiting po sa kidney transplant po niya. Unfortunately po, dahil po sa nagkaroon po siya ng complications na apektuhan po yung puso niya, nagkaroon din po siya ng cardiomyopathy, which is ganun din po talaga kapag may mga CKD patient po. Yung mga may kidney failure po, yun po yung isa sa nagiging complications. Kaya nasabihan po kami ng doktor na mahirap pong ipilit namin yung kidney transplant kasi baka po biglang bigay po yung puso. Opo. So, yun yung hindrance kung bakit hindi na muna pwedeng i-undergo ng kidney transplant itong si Sak. Yes po. So, ano na lang daw po yung, for the meantime, ano po yung kailangan munang gawin kay Sak para
maging maayos yung sitwasyon niya, yung karamdaman niya? For the meantime po, ma'am, under CAPD po siya, Continuous Ambulatory Peritoneal Dialysis po. Yun po yung treatment na ginagawa po namin ngayon. Opo. So, Nanay Rose Ann, lumapit po kayo sa aming programa, sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pangangailangan po ninyo para po makatulong po kami? Yun po, lumapit po ako sa inyong programa kasi po kailangan po talaga namin ng gamutan para sa treatment ng anak ko na monthly po namin ginagawa. Yung peritoneal dialysis po, sa mga hindi po nakakalam, araw-araw po itong ginagawa. Para sa anak ko po, 7 times a day po siya nagda-dialysis. 7 times a day? Yes po. Opo. So, saan po kayo, Nanay Rose Ann, humuhugot po ng lakas dahil yung anak po ninyo ay ganito po yung pinagdadaanan? Ayun po. Dasal po. Opo. Sabi nga po ng anak ko, fighting. Yun po. Opo. Faith lang. Opo, tama po yan, Nanay Rose Ann, ano? Wala pong ibang makakatulong po sa atin. Siya lang po talaga. So, tama yung sinabi ng anak po ninyo, ano? Magtiwala lang po tayo kay Lord. Opo, opo. Opo. Nanay Rose Ann, kanino nyo po nalaman ng Ako Bicol Party List ay tumutulong po sa mga katulad nyo na nangangailangan po ng medical assistance? Bali, ano po, sa mga kasamahan po namin, pero yung Ako Bicol po, parang nagpunta na po kasi sila dati sa PCMC. So parang na-introduce po sa amin yung party list na to na tumutulong nga po sa mga pasyenteng may sakit, mga may chronic diseases, yun po. Opo, dahil po dyan ma'am, standby ka lang para sagutin ang pangangailangang medikal. Nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Sir Alvin. Magandang hapon po sa inyo dyan, sa Tabang Ora mismo at sa mga nanonood po at nakikinig po ngayon sa programa natin. Opo, meron po tayong kababayan na nangangailangan po ng tulong para sa kanyang anak. Maaari po ba na sa tulong ng Ako Bicol Party List ay masagot na ang kinakailangang laboratory test at gamutan nitong anak ni Ma'am Rose Ann? Opo, nasa akin po ang file ni Zach at sinubmit po yata ni Mami Rose kanina dito sa People's Day natin sa Kongreso. At nabasa po natin ito at sinorward natin kay Congressman Saldico po ng Ako Bicol Party List. Nakikinig po ako sa interview nyo kanina, talagang sinagot ni Lord ang panalangin ni Rose dahil sasagutin na po na Ako Bicol Party List ang 80,000 na lab test at saka medicines niya para kay Saka, no? Ayun! So talagang malakas si Nanay Rose Ann sa Ako Bicol Party List at ang Ako Bicol Party List ay malakas din kay Lord dahil eto na, Nanay Rose Ann, sasagutin na po ng Ako Bicol Party List yung gamutan po, yung kakailanganin po para po kung ano pong procedure yung gagawin kay Sak. Wala na po kayong dapat pang alalahan ni Nanay Rose Ann. Nanay? Yes po. Napakinggan niyo po si Sir Alvin. Opo, ma'am. Opo. So, ano po yung pakiramdam niyo po, Nanay Rose Ann? Siyempre po, masayang-masaya po kasi may gagamitin po ako para sa gamot, pangailangan ng anak ko po. Nakikinig ngayon si Sir Alvin. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya, Nanay Rose Ann? Sir Alvin, maraming salamat po sa pag-grant po ng aking hining tulong para po sa anak ko sa inyong programa. Maraming salamat po. Ayun. So, Sir Alvin, ano na lang po yung kailangan gawin ni Nanay Rose Ann para ito pong tulong mula sa Ako Bicol Party List ay mahawakan niya na po para naman po dito sa kanyang anak na si Sak? Yes, ma'am. Actually, yung guarantee letter po na i-issue para kay Zach Fonda po na 80,000 worth ng guarantee letter na pang lab test niya at medicine ay hihintayin na lang po niya ni Mami Rose ang tawag po ng ating staff ng Ako Bicol Party List. Siguro po ito, hindi ho magtatagal ito, ilang araw lang po ito. Antabayanan niya yung tawag ng ating staff, no? Para makuha niya at babalik po siya dito sa ating People's Day, yung releasing day natin na Martes para kunin niya yung guarantee letter. Ito po ay hatid, Ma'am Remy, ito po ay hatid ni Congressman Saldico. Alam naman po natin ang layunin ni Kong Saldi ay tumulong tayo ng tumulong sa mga nangangailangan. Opo. Ito po, Sir Alvin, na tulong mula sa Ako Bicol Party List. Ito pong serbisyo sa ating mga kababayan. Libre po ba ito?
Tama po ba, Sir Alvin? Wala pong anumang bayad na hiningi po? Opo, gusto ko rin pong samantalahin po ang programang ito, ang Tabang Oras, para ipaalam po sa ating mga kababayan na nais humingi ng tulong medikal sa Ako Bicol Party List na wala po tayong sinisingil dito, processing fee, wala po lahat yan. Basta lang po, kompleto ang requirements sa dadalhin sa araw ng ating People's Day, ipoprocess po natin yan. Ayun, wala pong malinaw. gastos. Opo. Malinaw na walang hininging kapalit ang Ako Bicol Party List sa tulong o serbisyong ibinibigay nila. Maraming salamat po, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Nanay Rose? Yes po. Sige, sa anong masabi natin na wala na tayong iisipin? Kumbaga, sinagot na ni Lord through Ako Bicol Party List itong alalahanin mo sa gamutan ni... Yes po, napaka-thankful ko po. Lessen na po talaga yung worries ko sa gamutan, sa pangangailangan po ng anak ko. Kaya lubos po ako nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List, Tabang Ora mismo. At syempre po kay Congressman Zaldico. Maraming salamat po at sana po patuloy po kaming tulungan at marami pa kayong matulungan pa. Thank you po. Huwag po kayong mag-alala, Nanay Rose Ann, dahil kasama niyo po kami sa mananalangin po na tuluyan na pong gumaling ito pong anak po ninyong si Zach. Thank you po. Opo, at ito Ma'am Rose Ann, may team po kami dyan sa Kongreso na tututok po sa inyo at aalalay upang masiguro at na matanggap niyo na po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Okay po, salamat po. Maraming salamat, Nanay Rose Ann. Maraming salamat po sa inyong tiwala sa aming programa.